let's have some coffee. I have coffee here, and of course, I still have this Taiwan dessert kung tawagan nila, but it's like libid-libid or pilipit sa atin. Ganyan. So, almusal tayo, and then sasama ko kayo sa ganapan natin ngayon. So, yes. And I'll see you later. Kape-kape lang muna, guys. Update. Nandito na pala ako sa City, Central Station, kasi sasakay tayo ng bus. Papunta dun sa ating pupuntahan ngayon. So, maaga pa. Wala pa yung bus. So, waiting muna tayo. Yan. Tayo. It's my outfit pala. Alay ko. Gusto nyo ba ilagay ko kayo dyan, tapos mag-video tayo. Kaso lang, nahihiya talaga ako eh. Sabihin ng iba, anong ginagawa na to? Okay, stand na. Wala namang magagawa. Ito na yung outfit ito. Charot. Ayun, natatakot baka mawala yung ating phone. Ito na nga lang yung ating gawa lahat eh. So, yeah. See you later. Yes. Anyway, madami nakapila dun sa labas na una ako. Diba? Layo mo yan. So, yeah. Wala pang, hindi pa sila nakapasok ng iba. So, nandito pa sila sa labas. So, sige, sa update mamaya. Guys, update. Tapos na ako kung saan ako pumunta. Dipit-dipit ko na yung, raincoat ko. Rain jacket. Wait lang. Anyways, pauwi na ako. Mabilis lang. As in, konting kausap lang. So, yeah. And I'm good to go. Update. Dito na ako sa bus point. Anyways, akala ko, sabi ko, hindi na ako makakaabot kasi, lagpas sa oras ba? Tapos, chinek ko online, malilate yung bus. So, kaya I have a luck. Kasi kung hindi, anak ko po, ang haba-haba ng aking antayin dito. So, yun. Parang kadawagan naman dito. Pero hindi naman siya as in katawagan. Guys, update. So, hindi na pala ako nakapag-vlog, no? Kasi, alam nyo ba, nalobat ang phone ko. As in, nalobat siya. So, ayan, nasa bahay na ako. Nakapagluto na ako ng aming hapunan. Ayan, so yun. Ayan, yung aming hapunan. Anyways, dumating na yung sour balls ko. Umalis lang siya liwat. Umalis lang siya ulit kasi nga nakalimutan niya mag-print ng something para doon sa sa bagay na ba niya. So yun, tapos ayun na. Kasabi ko sa kanya, sige, waiting lang ako dito. Tapos kakain lang kami pagdating niya, kakain lang kami ng aming hapunan. So ito lang naman yung hapunan namin, guys. Yung mga madali ang luto, ganyan. So, yeah, at saka yung mga tira pang mga niluto nung nakaraan. Inihaw pala yung aking sour balls. So yeah, nilagay ko ito sa oven, kaya parang nasunog siya. Pero mas okay ito kasi siya, crispy ba? Pero tingnan nyo, parang sunog na sunog siya. Ayan. So, ayun lang. So, yeah. Thank you so much guys for watching. And I hope to see you in our next one. Ciao, ciao!